ginagawa ko lang ganito. Ano ba tawag dito guys? Ibunoki. Ibunoki ata tawag dito. Tingnan kayo ng onting mushroom. Tapos, cut nyo lang ng onting maliit dito sa dulo. Then, kaya kayo ng pork. Ayan. Hindi nanonood sa TV kaya may kumingay guys. Tapos, cut nyo na. So, ayan. Hinat ko lang ng hot yung pork. Resort feel yung ating vibe dito sa area na Yan, kuha lang ko na half din, ganyan karami. Then, ikot ko lang. ayun yung ating spot. So, yun ang Make sure malilisan yung future kamay. beautiful swimming pool area. Balik tayo naman din sa may parking area. On your garden. Tapos mo lang roll lang, roll. At meron tayo dito Ayan siya guys. ang ganda talaga yung community natin. Pero talagang gusto ko nang makita yung loob ng inyong future house. Perfect. Kaya punta na tayo. Ito na yung mga Punta gawa. na tayo sa ating porch. Pero tingnan nyo naman to. Ang ganda-ganda nitong installment fence. Important ba yan ha? So, ayan guys. Tapos ko nalagyan ng salt. Yan, pinch of salt lang. Tapos ito, pepper. Lagyan na lang. Ayan. Pang DIY samgyupsal. Tapos ito pa, yung beef. Wow, sarap yung beef po. Pinch of salt lang. Yung ilalim lalagyan ko pa. Then, pepper. Ay, pepper rin din. Ay, pala. Ayan. Just pepper. Tapos yung isa, gagawin lang namin ganyan. Ayan. Lagyan na rin ni Angel ng salt and pepper. Ayan. Dami, no? Dami ngayon, no? So, ayan guys. Sarap. Ayan. Tapos meron pa akong pork na natira. Nagtira ako ng unting mushroom para dun sa ating noodles. Magandang kalusugan, kagalingan ng mga sakit nila at mahabang buhay, Lord. Bigyan mo sila ng iyong pagpapala. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Ayan guys. Ito na ang aming edit na picture. Baby AJ. Welcome, baby AJ. Welcome, baby. Wow, here's our food. Ciao, Jing. Ayan. Ito po yung kanyang birthday cake. Ayan. Picture muna po sila. Dito ka, Jing. Picture, baby. Yeah. Kayong tatlo. One, two, Jason. Wala. Malaki na daw siya eh. Hi, Nixon! Guys, yung cheese namin. With your daddy. This one is ano po, kaya sa Dibola. Tapos nalagyan ko lang With your daddy, oh. microwave ko. Kaya medyo nag-melt. Ayan, mas mag-melt pa siya dito. Yan, tayo ka dyan. Ayan, may bulalo. Tayo ka dyan, tayo ka. Bulalo with mais. Ayan, macaroni. Ayan na lang. Dalawa. Sila dalawa. Seaweed, meron kami. Mochi and cake and lettuce. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Daddy. Happy birthday, Nixon, Daddy. Okay. Wish. Oh, hindi ko muna nag-wish. Tapos na? Okay. What's your wish, Nixon? Okay, let's eat na. Yan,
Mukbang. Cheese. Kangkang. And kimchi. Doon sa Pilipinas, tinatambay yan. Hindi, yung dating only wing. May bubong na eh. May stand na, may parang Mali. parang Bili nga ako. Meron pa. Tapos may ano na siya, yung parang gano'n ano. May gripo na. May gripo. Ang dami ng laman, sayang. Hindi na naglalagay. Tama ba? Ako, magsasalitang bata. We're going to eat na. 5 minutes. Guys, siya na lang mag-isa natira sa ano. Kasi nung mahuli, siya magbubukas. Natira sa ano. Hi, thank you, Lord. Ayan. Tapos na po kami kumain. Thank you, Lord. Ito na po si Baby AJ. Hi, baby. Is it? So, parang pag laki mo, mapapanood mo ito sa YouTube. Kung sabi mo, ganyan itsura mo ng baby. Ayan, parang makikita mo siya pag laki mo. Ayan, okay. Pretty naman yan. Princess. Basa na siya? Ah, bebe. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Ay, ano, babay na to our channel. Oh, say bye-bye. Oh, you say happy birthday muna to daddy. Happy birthday, daddy. Oh, bye, guys. Son, say bye, guys. See you on our next vlog. See you on our next vlog. Bye.